Y bueno, anciano. Y con los pantalones de que está aquí. Hello guys, after 5 years, I'm back here in Amsterdam, here in the Netherlands. Okay guys, I will show to you all the beautiful places here. Follow me. Also here, lot of bicycle. Amsterdam Centraal Station. At magandang araw sa inyo mga ka-reach. Nandito tayo ngayon sa Amsterdam, the Netherlands. After 5 years, nagbalik ako dito para magbigay ng mga impormasyon about sa inyo, about sa kapaligiran dito at sa masarap na pagkain dito guys. Ayun, hintayin nyo at share ko lang sa inyo yun. Ngayon, nandito tayo ngayon sa Central Station dito sa Amsterdam at ito po yung center attraction dito. Ito po yung pinaka main city dito sa Amsterdam. Ayan, kumbaga dito po sa ito po yung parang Manila, pinaka center guys. At ayan yung kanilang train nandito sa gitna ng kalye. At ayan, may train pa po doon guys. Tignan nyo guys. Yan po guys, at makikita nyo ang train po nila dito nasa gitna ng kalye para pong mga bus lang na nagdadaan sa gitna mo. Kaya ingat-ingat din po kayo pag maglalakad sa kalye kasi nga ang train bigla-biglang pumusipot. Guys, ito ang Amsterdam, ayan po yung paligid niya guys, ang ganda. Napakasarap pumuhay dito. Gusto ko tumira dito kaso kailangan po mga harap na magandang trabaho dito para tumira ka guys. Tapos, maglakad-lakad po tayo. Ngayon po ay alas 9 na ng gabi. Ayan po, alas 9 ng gabi pero po ang araw ay sikat na sikat pa. Ganyan po, alas 10 pa po ng gabi didilim dito. Mga kabayan ko, mga ka-reach. Ayan. At tayo po itatambay muna po dito. At maghihintay ng mga dadaan train. At saka so mamaya po ay baka pupunta po tayo dyan sa mga gusto po nating makain, yung pinaka best food dito sa Amsterdam, yung kanilang pinaka specialty at main dish ng mga Dutch dito. Ay kaya guys, hintayin yun guys at i-share ko po lang sa inyo yan. Okay, at yan po, yung train sa gitna guys, ang ganda yan. Kita nyo po yung train, nasa gitna po ng kalye. Pagtawid po, ingat-ingat lang guys kung baka kayo masagasaan. May mga biyahe po niyan, may mga train po dito na biyahe papuntang Belgium at Germany. Kung kayo po magka-travel sa Germany at Belgium, mayroon din po sila mga train dito at yung mga katabing bansa ng the Netherlands. Ayan. Siyempre po, dito po tayo sa Amsterdam Central Station. Lahat po ng train, nandiyan po lahat yung mga biyahe papuntang Germany at saka France pala, baka meron din France at saka biyaheng France, Belgium lang kasi Belgium lang ang katabi ng Amsterdam at Germany. Kaya, tara guys, samahan nyo ko na pakita sa inyo yung loob ng Central Station. Tara guys.
yung mga ticket office. Dito lang po sa mga booth na yan, pwede po kayo bumili ng ticket kung pupunta po kayo ng Germany, ng Brussels, Belgium, o ng ibang mga city dito sa Netherlands. Dito tayo ngayon sa loob ng Central Station. Ayan, at sa papuntang airport po, nandito rin po papuntang Schiphol International Airport. Ayan. At pag nakabili na po kayo ng ticket, didiretso po kayo doon. So yan yun, para po makapasok na po sa loob ng train station. Ayan guys, salamat at I hope na nakatulong ako sa mga share sa inyo. Guys, now we are here in the Cotton Candy. Wow, lots of different kind of candies here. Wow, so sweet. Wow, banana candy. Okay, so we're here in the Netherlands. Wow. Man. Oh, nice. Now today here is very cold in the Netherlands. Today in Amsterdam, around 14 degrees Celsius. Wow, a little bit cold, like air condition. And now guys, we are here in the Kingdom of Sweets. Wow, so many sweets here guys. Wow, Kingdom of Sweets. We are here, walk around here in Amsterdam Central. Grabe, ang lalaki ng mga patatas guys. Grabe, the giant potato. Wow, potato mania in Kimpil Dotter. Wow, so many French fries here. Free water. I will vote this EasyLink card here in Amsterdam. You can use this one all over the place here in the Netherlands. This EasyLink, you just tap up and we go around. Blue rice lang eh. Wow, too high. Sige, dalhin ko kayo. Doon yung market talaga. Mura din bilihin doon. Tatlong choices lang, iba. Guys, now we are going to Ridge Museum.
the landmark of Amsterdam, the place of the I am Amsterdam. So guys, likod to eh, yung harap dun sa kabila. Ang kwarto. Hi guys, now we are here in Rijksmuseum here in Amsterdam, the Netherlands. Last time here they have the Amsterdam, but now they remove the government. Then they transfer to Schiphol International Airport here in Amsterdam. The I am Amsterdam sign, but still have here the small one in the I'm Amsterdam. Wagon Museum. Wagon Museum here in Amsterdam, the Netherlands. This is a concert Chivo.
Snack Bar, Amsterdam. Dito sa Netherlands, mask free. Wala na pong nagsusot ang mask dito, guys. At yan, wala po kayo nakikita ang nakamask dito. At tayo dito lang. At wala pong mamask dito. Yan. Wala pong mask. Walang mask dito sa loob ng MRT dito sa Netherlands. Tayo po yung nakalabas ng train at tayo pinapanin sa taas. Go upstairs.